sabay-sabay guys maluto. Pare-parehas lang naman yun. And then isabay na rin natin ang ating Argentina corned beef. Mahal ngayon guys yung karne kaya mag-Argentina muna tayo. Yung iba, nag-iba yung lasa ng Argentina. Kaya, lutuin natin ang mainit. So ayan guys, lalagyan na natin yung spaghetti sauce. And then spaghetti sauce. International to guys. Ayan, ito tubig. Lagyan natin guys ang tubig. Lagyan natin ang additional tubig. Ayan. Nilalagyan ko siya guys ng pampapula. Additional pampapula. Ketchup. Tapos, lalagay ko guys ng cream soda. Instead na sugar, ito nilalagay ko para may cream siya at saka tamis. Ayan. And then, lalagyan ko siya guys ng cheese. Parang cheesy na cheesy talaga. Ayan. Natin siya dito. Yan. Pantusawa yan sa sauce. Ayan guys, coated na, lahat na may sauce. So, kaya handa ko na guys yung aking mukbang. Hi guys! Welcome back! This is Aizzy. At ang ating siniwang guys ay spaghetti at saka itong toasted bread. Guys, before we start, mag-pray muna tayo. Ama, maraming salamat po sa biyaya ng pinagkaloob mo. Sana pagkalis ko sa nakita sa pagkalap ng Panginoon Diyos ang pinagkaloob mo. So guys, simulan na natin itong aking niluto. Merienda tayo guys. Loaded spaghetti. Harap, malinamnam. Gusto ko guys ang spaghetti na linuto ko. Malinamnam siya.
Sobrang sarap. With a combination guys ng toasted bread. Yummy. Sarap. Panoorin nyo na lang guys yung pagluto ko nito. Marami pa naman magagaling talaga sa pagluto ng spaghetti. Pero kung ano lang yung meron kasi ako dito ingredients, yun lang ang ginawa ko at in-enhance ko lang.
Ayun na nga guys. Tapos na tayo. So yun na nga guys, yung ating merienda ngayon, spaghetti and toasted bread. So napapasalamat po ako sa inyo guys, walang sawan niyong panunod sa aking video. Sana po ay panoorin pa ninyo ako sa mga susunod ko pang mga upload. Thanks for watching. God bless and goodbye.